tingin mo dyan, te? Violet? Parang kulay ano lang siya. Orange. Apple. Eh, dandahan na lang ang pag-ikot. Send mo nga sa akin yung address. May color. Pero blue. Blue siya. Pero may mix. Parang, Orange. oo. Mix siya. Pero more on blue. Thanks. At ano siya. Ay, galing. Wow. Amazing. Hindi siya gaano. Pero Mas maganda isa. nag-color ano siya. Di ba? Nag- Ito, red. red. We'll go to... Red, yeah. This one red. Thank you. Ganda no? Ano nga? Dilaw ba yan? Ang tingin mo dyan, te? Violet? Parang kulay ano lang siya. Orange. Apple lang. Eh, dandahan na lang ang pag-ikot. Sabihin ko kayo. Send mo nga sa akin yung address. Sabi ko muna. Light color. Like ko. Pero blue. Blue siya. Pero may mix. Parang, No orange. oo. Mix siya. Pero more on blue. More on blue. Thanks! Di kita. Di kita. Nag-ano siya. Ay, galing. Wow. Kulay red. Amazing. Hindi siya gaano. Pero Mas maganda isa. nag-color ano Lighter siya. green, di ba? Ay, parang asa Nag- This one, red. Red. We'll go yeah. to... Red, yeah. This one red. Oh. Thank you! Ang ganda no? Ang galing. Mga taba talaga Galing, ah. utak na Hector eh. Ito.